Lalaki, nagbenta ng kidney para makabili ng bagong cellphone. Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Kaya kung bago ka palang kapatid sa akin channel na ito, ipagpatuloy mo lamang iyong panonood at huwag rin kalimutan mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Dahil sa teknolohiya ay maraming mga gadget ang nagsilabasan sa buong mundo. Isa na rito ang mga cellphone na naging una sa pangailangan ng mga tao. Ngunit ang labis sa paghahangat ay nakakasobra sa tao, maging sa kalusugan ni numan. Ito nga ang ginawa ng isang Chinese national na si Wang dahil sa pagkagusto nitong makabili ng kanyang mga luho. Naisipan niya nga na ibenta sa black market ang kanyang sariling kidney. Sa edad ng 17 years old ay ginawa niya ang hindi dapat gawin na pangkaraniwang kabataan. At ito nga ay nabenta niya sa halagang 157,000 kung saan ay nagpa-schedule na nga siya ng operasyon matapos niya nga makausap itong surgeon sa black market. Pagtapos ng operasyon at makuha ang halaga ng pera at pag-usapan nga, nabumili siya agad ng isang bagong iPad at isang bagong labas na iPhone. Ngunit may kasabihan nga ang mga matatanda na pagkatapos ng saya ay may kasunod na lungkot. At dito nga, matapos ngang makaramdam si Wang ng pananakit at pamamaga ng kanyang tagiran na kung saan tinanggal nga ang kanyang kidney. Agad naman nagpatingin sa mga doktor na si Wang at napag-alaman niya nga na may infeksyon ang kanyang sugat at nagkaroon nga ito ng renal deficiency o pagkahina ng bato sa loob ng katawan. At malapit na nga itong mauwi sa kidney failure. Nang malaman niya ito ni Wang, ay dito niya nga napagtanto na huli na para sa pagsisisi dahil sa kanyang ginawa. Lumipas ang ilang araw ay tuluyan na nga nakaratay sa ospital na si Wang at kailangan niya mag-dialysis sa kidney habang buhay upang masuportahan ang kanyang nag-iisang kidney. Nalaman din niya ay hindi pala lisensyadong doktor ang surgeon na napag-opera sa kanya dahil may mga naiwan pa itong mga sugat sa loob ng kanyang katawan. Patuloy naman ang pag-imbestiga ng mga otoridad kung sino-sino ang mga tao na sa likod ng mga ganitong kalakaran sa black market. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa pangyayaring ito? Comment down below. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe, like, share at comment mo na rin kung nagustuhan mo ang video na ito. Babae, naipit ang ulo sa bakan ng gate ng 5 oras dahil sa pagchismis. Mas mabuti pa nga kung minsan na wag na nga lang tayo siguro makialam o makisali sa mga usapan at ginagawa ng ibang tao sa ating paligid para na rin umiwas sa maaaring kapahamakan o problema. Katulad na nga lang sa nangyari sa isang kapitbahay na ito na sinubukan subaybayan ang kanyang kapitbahay na palihim na naging dahilan sa pagkaipit ng ulo, na kung saan ito ay tumagal ng 5 oras sa kanyang pagkaipit ng ulo sa gate. Ang naturang insidente ay nangyari nga sa may syudad ng La Virginia, Colombia, kung saan ang babae ay nais makipagchismisan sa kanyang kapitbahay upang makiiswisa at makahanap ng ibang bagay at balita na maaari niyang ichismis sa kanyang iba pang mga kaibigan.